birds the best. A few minutes later. Magtatapon kami ng basura. Tingnan niyo sila guys. Ayan ang ginagawa nila sa basura. Ito ang site para sa mga basura. Ito ay mga pang-garden. This is for the plastic. Then this one. Mga second hand. Kailangan namin pumila. Pasok kami sa loob. Ito yung loob ng shop. Tak. 2 hours later.
Ugh.